Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadia kan standar na pitwa na kayang nasay pitwa ka narkano. Nasukakan ganyo ko ni nangalaganda nga rin ka na sang panusura ko. Ano ka nagaw nagot pa na nadam. Kosok pakalipat na dem pakatadem no sarorok parap pa na dem nakalimuwi. Kosok makasarampang na dem maka. Gusto ko atangkiri ada makasarampang. Ganyan ko Princess Raina Lane aplawera tamparan dari day sa taraka muntia sa tugaya apabila nabi may nambayo na karandamian mawatan gumaran ya ragas sa lalabuan na intanas sa lalabuan pamikir na saranaw di buo maragaragan sa ginawa ko kiapan kanirakan antibirak na naino si Bay Normila na tamang kulilang yan na maragaragan yung si Kamasan sa Princess Raina Lane kami pa dapat tanak ka na malapad sa pamikirang ko na dito tato niya sa suara ko so pamikiran ko na dito pagulias sa suara ko kapag ini ko magagi nasa ko rin misunor sa katataluan sawa din pamanadi akan makurop ko sulap po diyo bangan sa nyo na makanggay ka mamap kabay na nyo ko na lang mamilalamba sa busutuan tanoy say-say da pawingin ang mga kalngalangan natigat ko na inatakan siya sulalak ko sa piyakan dudakan kakano sumanaw salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pangkat
bay berulang walai aku mau kau di kesari yang sarung dia ayam wow nak kaki dapat nami dari mahal pangana pandai alamat ke naku kaya di nana pesim aku malang ay de umang ada itu uang na tanoli ko nang sopang sangkaya lika pun maparalo huang suam ay nawadi bergula ulay nomusalay mandam wawang piyay raini daya mapaya gumakami kebesaran bersaka benagugi beitulah nakiata rasain andai yai no kadira la mumbe yawe yang ping ay koma bagarun suama lama lawan suaga mai ya belo ya side wa peto ya nagari ya akale imapud ay na tamang ko na mai ngida sumalo ko mai nae de au na corona yang usula uga pen saya maging denam dengan takuluan sampura na sarana o pagkapia dilan naraw subengan lembu Pilipinas sama anak sumay wow ngai de madelen de aya de nasuam ay nai di dumara no pa mana mangade ado di mampau giot sumilang dari setiana yang sauna yana betara di kilat kana gere yang mai lain dia ngali nai pagayo no usang rai rai na bersama orintang na butua na kali nai terwa bayago telokan pengampungan apalai gedeng wow dua ini pagayo na de rowana ke nundang ay sai na muntia sabaya na miru bunga tupaan bisa pagalongan na suminang gilagawan ilang ini pagayo di dewa mangay ay eto torong mulawa inaliyangin nasabam aloy ay nakauda sana kandang na mga kainuruginan yang sairano na gusto mga adila gawas sa 20 gulong kaya ko tariti baranaw pendapataran na tamang kupatayin madaba na sawira dala may gabagay ay ay nakiya susulada hinubang sayran soban sa sarano nakagina kasumasa nagwiring sa ay wow na simiyari na yun gayar kagatay saya pada nawadi bergauda sahinan mapai nuruginan antara kapatagenai di rumah ngarana ngapagenai suben rai sainar katarara benatamang kumut mengumang ai kuang sadia patara bentong ngagusawan sabusa sapat nakung kadeneng kumapupay nabi engkem aramu sadi mayo natamang ang dong wow kaya suwat kay salalang nang sumay na yedesang wang lae ana nagwa kabuan una kapagwa nabiin patay alang bermanis sa patara kapantagin na kung kaday ng ko
sang kai say lain tuong na sumaro mabetul say na rin kang tem say pad na tamangkon sa pagayawan na gusto udi bubutan na kung pad ng koso udi ayen tuong sa rakatarak marong tanong guru na may ay mo udah kapupun nabi na pagkenwa lawan tamang ko ading malapisan no na kampamay pakain din na kay nako na mamaro ay na mori ato salile nga kapupun ang biye ay na panabi ang popol naging mayor saya sabat honorable mayor saya narakata sa pada bekene kang ay ro ka pamilya siya sa marareng kuwaw masing kain wow nang kaya mga konseyer lay dito mga rainang amang mga sirama gusto may sir ay may narakata sa pagdabakude na mga rain ay ko nakagiyasay man to na si tanod na milimod arakata kamawali bakude sa lusirama anasakay ay sirawa magnay no say inuurong oni saya pamilya anay amuria tau deray ka nako kadenang ko kapag dera-derang kom solutan sa karaka ay maunuray abul sir ay may kamalaya asalo gabakane idetong yami ay la pamilya maru makapagpanabihan Kaialabin sa arakatakarak kamay di dew umangay Wawulot na tamako muna datong wasusamas mumulan mayim Nampayaray na tamangki muna datong nakapagpanabihan Arakatatarak na ino pamamangin Lagi say man pa unano na inatan ay may naangkanan di masangkay ay dulong umangay wow tasuntin di masangkay nakapagpinabihan naman sakiyan di ay di lumanga detong nakukadi ng ko kagiginay ayan ko no ayunan detong sa arap kay getang kay arap ay mataman sakiyan di ayan bentuk di masangkay arakatakarakam na taman sakiyan di ay di dumangan detong lagi yang bumakine gamiang unang yes sarakatanunungan nagsutang say nasung olotay nasusolotanagaw sarakay takarakam togani mino arapamili di masangkay sulit tawamang desa arakatakarakam nakumaday ng kawa bentog ginidam tawi mamasara katakaraka manatamang ko usulong wawot tayo na sulot ang kaupakatan sa arakay getang kay araka manasulot na bay arakatakarakam sulot ang dadamang ko arakatakarakam apa penabing hinabkinong sangin alaya malaya di masangkay ng sulong unang ariyaw bentuk ideto wala na pamilya ang ining makatatayaan na deto wangi pandapatiyom ano na nakampaman ako sa pulong buway kalau kay sa arakatanulungan na nabaguding na pagdam parang kawaw mawadi bagpagudas na hinasiran ay mga detong tamang ko mga buhay sa arakatakarakam mararang ka nurong nalanguwag pagum ayes ay nakagaliwang kurong katanang ko pagwain ay
nakagiye sokali wo udah sempurna na kudin na ko kadenang ko kapag dera-derang kong pinoponoro milang alirang iditong pinowalira ido mangarena ada pumenderay yain wow nakapapang taganaye kami aman to na sa sugum parin Israelinan ay ido mangarena ako pinalamat ay nabukeno ukading buhay payo at ibirakena nakaisa-isang kain ay buwaw aking pamalayo bentuk garatayan at togayam ag-iisay man to na isa panakamare sa pagpinabigyan na panalamatang kopan hindi lumangare na ngayon ako ay pay nakagiyan dari daya hinala di beriray ay pay aladubay solatan nalinangin ipagayon ikaw gali solot ala solot tamanamparin inopamamangade kaya kong upangmay anituwang mo lingay nakapagpalalamatan na hindi de umangay ito awan to ginuramile pamilya yanganim pamilya di masangkay kaya sa imantong ilangi dito binuwara pamilya di masangkay kaya na sulot tayo na sulungutan kaya uwaw sa arakatakaraga imaginay gumainasong kaya ito awan makagugaw ay pagkakatanian malabadingan unay di dumangare na na kung kadinang ko abentugi dito ay huwag na pamilya ang aneya pamilya magwag ay salilangin ipagayo nabentugi kadirang may pamilya ang aniya lilangin ipagayo na kung kadinang ko abentugi ay dito alay nagiye naman sa dato malulay wang may ay wow kabilang wana dato na datari dato alay pamilya ang aniya piring bengana bueya piring bengana mulay ulang isa kawanan na nakadinong umangati ay ay kauliling isa diwag na derpag umay ay no away sa kutandayan naladi baik kamilam pamilya ang ane na kukaday ng kaway sa kulilangin ibaya sa lamang moriyeg tao ay ang aniyay na kukaday ng kaganatay ang kulungudin sa pura na ako na bantog ninuro ni sa pamilya ay ang aniyay pamilya derakang ay pandepay at iyaw wagi kapitanan naginaman na subaim hindi dumangaren ang agiyan na susiruman na kung kadinang ko kagiyaman subaim malulawa mayo na hindi dumangaren ang apunanalo sa sugat kapay sa pagkay po sa hindi dumangadet kawali lang ipay agayaw na bentog iyalik kamay na pamilya dem rakay baganatang kuruwudan na tamangkay ideyamun pamilya ang aniya moriya gatawin karahiyay tamangkin at wadi la pamilya karahiyay makuha kumbuan unang kapagpuan alam mating magkanina tawa dele na moriya tawang ade tamakyo may mana pengbening degil mo sama ide masakyan dia bekening ide ay la pamilya ngane hialilang junainay pamilya nganina ay pandepatiyan amakire tuji may hila pamilya ay nalinagan pagayo na buntugi ay amor yata
de nang kong pagdere dirang ko pagi kinaragi deng kong na bentuge ikang di ay pamili di masang kaya sebae yang ay ay nakakatakara ka matangan kita dinaib pamili di masang kaya nagusiran dari daya dan si mumpong ay sebae labilawan nakpada ng kuwali langin ay wow tayo sa narakata bentuwa umatawan kaya isin ayadul bayro mapana utay di dua mangarena kabalok kibiyam managiyan ang sobay kadu bayang benalilangi uusay kada diya lain kamaki mo na ideng alilangi itasay alagay na tamaki ibarahin malangi di pagayong wala iyang kumrat para sa piyang konturugan na bentugan iligayang sakya daya bekenira solo kay nadel langin pagayo naladi bugoy ay ngayon ako kalmangarin kapanalay matang kopan tugan isolatan si solotan agaos iya naman sudat tawa makakagagaumang yan đưa ai đi đèn cũng ngày ai na zaman sakian đưa bất cứ đi cái đi mang aro đi mana para na solo tan sama dengan mangare na zaman sakian dengan di mana dan tawa ya dengan masang nay di đèn
pamamangarin na kumangaran ay ngasuno urang kul orang isan kuya tawangan ay pamilya de mangarin ay ngatawang kulay ilay ay na kanina tuwali kamay na pamilya deraka ang iyaw na niya hindi mangarin ay no se kadimang alam para nanay na ko unatangane ay awang ang tiragin ko mga dingare solo tama ba ayan ding na lang ay nay na si parane ya pamili manam pairan natang urud kaya ko pamangulit pero mga renay ay kawasan dia naman sudah kita na bilang kadila genari sendiri lala yang muway ayat ay mangaral na ngalilangi wow na tamang kulilangi na di dua mangaral nang tinatang murud na yung kanisang nire Korea tau mawe na taman kiyani may amil sarip pada suway makai ada nai sara kata kara kenai di dewumai mau kaya aku pemandu deh kakak seribu sirumai watani sulutai nanya dina kawasai dia dia panggil sama nurai ayah kembali mau urai di dewumai awal mau solo tanaya di sara kaya tungkang malilangin ipagayo na bantong yeso na imintang ito marin na yad kabugatay ako pa din ang poka giginaragin ito radya-radyarang kuwa bantogan iparida pamili di masangkay kamangay inuwa ay mahal na pamili di masangkay at ihulag gayang ilayin duwaw sa Amelia at tayo na tamagi kalisiti sulay kang ilangin ipagayo na matuganinurod Amelia kang lalo na ididewumangay Awalwong pamilin tawalan wawra pamilin dimay Kaya arilangi kalisiti usalang amuri at tangutan din Ako ka din ang darah-darah ay diomangay sitiyo serai na tangkay inura ayan ay papamili di masangkay ng suwagayunay datwaw sa arakatarak mamarako sa di masangkay naman dia dayaw lalo bayawat ang sa arakatarak di masang kayagan at ang kurudi na hayang kong komando din ako gano'n mo arayo dan wow sarap na pagkarap sa magkaya ko ang komando din pag-inisidat mo'y mamasarap at pagkarap kanda tuwari panyan di masang kay ang isang rang at pagkarap
sulong kana aya din sangkukay ara kata-kata kemabentuk iya ni harapan samuriat tau di masangkay nangay bayi makawarisay na dumahadet to sa ara kata-kata aku saka solo terinayan di malaki tatara benira kilalang naino sari gayong pangili mang dewi sakagi saing antuna ayak ko pamaju dengai di dewu wow wala duat na mga muriat nalubay makawari sunag tangkurude yang didalaan ay paganay isi sa tamadeg na kisang malapay na ayan di malapay sa tamasang gayang kira-kilala na inusikadang pamili na udawi sa tamang iba hindi malaki sa inusikaya baya pamilya tang lubab wala pamilya udawi ay pagpalit kalile hinatamang ya pamili mang honda we sa kuwa amu nunay ora na pude na bentogi maling be pamili mang honda sa taman di arat o ka pamili mang honda we sa salutan na pamili di masangkay saya ikan ya kaya ila pamili di masangkay na tamaki kadiwa kiray pamili di masangkay na anak ko kade nang ano na ko pa na bentogi buwa na tamang isa iran la pamili manam pairan natang koro dinay di do mga adetmo wabentuk iyay nunay adetmo sa arang katataraka inoda na si menting adiyay patay na tamang kisubay nga pamili di masangkay naman kisaripada moriya tau di nunay pasakay naman na kumpamay hinabentuk gani pinakul ay di dumangadet tua moriya tau deragepan apa kena tangkoro udah napa ngedera-dera som lagi dari daya nasulutan lagi dawana ino dan nasibuna pamili kain nakagisay man ko naganat tayang kurong din man to ino ko na masarin masiring kampo away di dew manay ay to ganiya bedo hulay nung segit wow na tamang kulilay na bakadi no bayisang yan na manasubay atong anay tabunto ako po na bayisara katatara na mo siya ipagilano nakagiyas sa iman to nagunat ang koromudin kaya kung pag-imana lang hindi dumangaralan kadaw pala ay pambala ay habang ito gani binuharat tamang kinurtitay wala kaya pamiling may na taman kimualik ya pamilya ang kawan penunjukan lain ini naik na taman kidato naik mapunadaki berinaili taman kidato na sema kagisay mantom manaya pagriya bentuk gani muliki pagriya sinayda pamilya ang puan at taman kisanayda muriat pawapuan ano na nakapagpapagenang day ay nakagiyas sa iman to naginatay ang urong din pagdara-dara ko kagigina lagi ng som kaya ako pa maduli na bantugan di sa lamanan tamang kaya lamang nahagara tamang kaya dito ay lamang sa kagoy sa may na tamang pamilya asan ora kupan kisumaya na tamang kejialan na tamang kejela
kami munaidang tamang kaya sanali sumora na ako na naman to giyasilipin kalingan na panalamatang ko na banto kanilat sa lupang pinangilip pagayon na banto gimauligang lumang kuba ang kapakarap kamabanto gilat sa lupang dari daya namin dede na siyami na taman na kiyami mapapuna na kimokatar anak panakabat to manigit panagkikas sa naman ko ng pagkarang kumakalang-ulang ito pagpanadak kidaron sangat tuangan dinangin pagayon taon na isteri na usiran dari daya namin daya na sitaga taman bawa na tangan kimit kong karapag panagkiya badila na taman dekitan tuwa tampura na kiray din na pagpanadak kisinarap pakarap panatangkan agani ayam pahay na taman kikadina malinangi kadina iman supaya labis sendiri mangaran aku siran dari ni arhala dilangis sendiri tamang ski bibi boya dia naman sunita bentuk gigi ay naik ke mara naik mani lagi yang merode aku pada yang kuat sebelum tanah di bilangi mina dalam dubai ya rumah pelat searah katakan bilangi dan toya anak mina subaya sini searah katakan dengan dari daya namin daya sesuatu kalisare padilangin pagayon na bentogan kiriman padilangan ay dumangale aten wa kagi dari dia daya siari norai de dumangare nang obang mo depan kerang alanda yo alang wami lembeng sarong poliman to aku mangale to na tamang kumangale tang wa pulaya seluruh na alaw mana peserikat ini pangkatainot tanong hindi muda kapapang kaginayang amin terang ang pamamangan di kakangin sa iman tuwang lagin sa karanya nga sigit sa karaw-raw ay ang pamamangan ay kaya pigipiyay hindi ay wow ay de dumanga de to na makude na pangira